Ano ba naman yan? Si Mami naman, silly Mami. Nahulog pa. Open, Dada. Dada will open. Oh, here. Yay! Ayoko na umuwi ng Pilipinas. Ayoko na. Hey everyone, this is just a continuation of the vlog yesterday. And now, ay pauwi na po kami. Hindi na ako nakapag-vlog kanina pala. Nakalimutan kong ilabas tong camera kaninang nagbabay-babay na kami doon. But anyway, ganun talaga. Ano daw? Precious moments are not captured by camera. Ngayon ay pauwi na po kami. Hatid lang kami ni Jen, tsaka ni Michelle. And hopefully, our travel will be good. So the time in Georgia right now, it's already 7:35 a.m. So makakarating kami doon ng 5:30 a.m. in Atlanta. Pero ngayon ay 5:35 pa lang. Papunta na kaming airport dahil ang aming 5:30 p.m. ang arrival natin sa Atlanta. But now it's currently 5:36 a.m. Kasi ang travel namin will be, sabi mo na 30 minutes going to the airport. Tapos, syempre mag-check-in pa and all of that. Ang aming flight is 8. Medyo mahirap kasi pag may bata ka kasi ang dami nga naming pinapacheck. Yung mga tubig niya, dede niya, ganun. So, at least nga nang i-check lang nila ay tubig lang talaga tsaka yung powdered milk if ever man gusto pa nilang i-check yun. Pero kasi wala na kaming dala na yung yung cow's milk na yung natimpla na siya, yung shelf stable, wala kaming dalang ganun. Wala kaming nahanap dito. Yung meron naman dito, hindi whole milk, 2%. Yung parang sa sa McDo. Are you happy, anak ko? Sa immigration and sa anong tawag doon, sa may parang TSA na medyo hassle lang kami ngayon kasi instead of one bag lang yung i-check nila ay 2 bag kasi nakalimutan naming ilabas yung Zyrtec, Tylenol from the bag. Okay lang naman daw sana kung nakalabas lang, hindi na sana nila dinouble check. Pero ayun, kasi nasa iisang bin lahat ng liquids namin, pero yung mga oral meds ni Mishi ay nakalimutan namin ilabas from the bag. So ayun, yun lang naman. Sabi niya kung nasa labas lang sana ng bag, okay lang sana, hindi na sana nila kinarukal, sabi niya. But it's fine, we still have a lot of time naman, alas 7 pa lang. Pero nung oras na yung departure, 7:30 siguro, no? Now? Okay na. Give it to Mami. Tanggalin na natin tong mga sana. Sige na, kain na tayo. You want more? Here. What do you want? Water? Wow. Oh, here. Yum. Ano ba naman yan? Si Mami naman, silly Mami. Nahulog pa. Bread. No? Ano kasi na?
What? What are they doing? Kuha sila ng trash. Hmm? Yeah. Daddy is calling. Hello? Be unable to make up more purchases. You can find our menu as well as instructions to store in the credit Baka card, naman. Open mo nga, Dada. QR codes, Open, or Dada. print out on unite.com/snacktime. If May you're a activity United na Miles naman. Chase card member, use the card to get 25% back on it. Open, Dada. Welcome aboard. Dada will open. Oh, here. Yay! Look. Big push and make sure it fully fits up underneath that seat in front of you as far as possible as it may go. Nothing can be around that leg area for the safety of yours and the Sit safety of down, sit. others. On today's flight. Hello guys! So, we are finally in our car after 8 days. But the waiting from the aircraft, medyo natagalan kami. Actually, early yung airplane namin na nagland. But the thing was, ang tagal nilang nagload ng mga gate check namin. So, yung mga nag-gate check, paano nga di? Yung mga nag-gate check na mga luggage, mga nag-gate check na kami lang ang may bata that time, yung stroller namin. And buti na lang talaga may stroller kami kasi grabe yung yung carousel. As in, nag-ikot-ikot pa, dadaanan mo pa yung mga pinag-check-inan namin dati, dadaanan mo pa yung part ng may TSA, pero hindi naman kami papasok doon. Pero doon sa labas, yung mga dinaanan namin nung papunta kami, yung mga yon, dinaanan lang din namin sis. Tapos, dahil nga dadalawa lang kami daddy, ang nangyari, may stroller nga ako, kasi tulog si Mishi kanina. Tapos yung cart, ni-rent namin. Magkano yung rent ng cart, daddy? $9. $9? Kaya kailangan mo i-return yun. Rent yun. Bakit kung hindi mo i-return? Siyempre, di babalik yung Yung $9 mo. kapag 9, tapos pag ni-return mo, ibabalik? Ay, hindi. I mean, i-chargean ka nila ng extra. So yun, may $9 pa pala yung cart, sis. Kaya mas maganda na yung luggage namin next time. Ay, hindi ko alam. Ayoko na umuwi ng Pilipinas. Ayoko na mag-travel ng madami kaming gamit. Na kami lang. Grabe ang hirap. Kasi nga, nagka-excess kami. Dahil may mga inuwi kaming mga gamit namin. Actually, iniwan na nga namin doon yung mga winter jacket namin. Talaga. Kasi di naman namin siguro magagamit ng ganun lahat ng jacket namin dito. May mga jacket pa rin naman kami sa bahay. Pero para lang makaiwas kami at saka ayaw na namin na madami kaming carry-ons, nag-check-in na kami ng extra. So may dalawa kaming luggage, may isa kaming karton. Tapos isa lang yung carry-on namin. Tapos naka-backpack kami ni daddy. Ang tagal nga namin nag-antay. Tapos sa carousel, ang layo ng carousel. Yung sa baggage claim. Tapos si daddy, hinatid na niya kami sa labas. Tsaka na naman siya pumuntang parking. Nag-train pa siya. Tapos ang tagal mo sa parking. Ang ginawa mo sa parking, tinitingnan ko yung app natin, ang tagal mo doon, been here for 6 minutes, ganun siya. Kasi hindi gumagana yung mga kiosk. Lahat ng nagbabayad sa exit. Sabi ko, ano na kayo nangyari doon? Akala ko hindi na umaandar yung sasakyan. At anyway, we are safe na nakarating ng Atlanta. Hopefully safe na makarating hanggang bahay. Lord talaga. Ay, nakakapagod. Tsaka ang daming gastos yung ganito. Doon nakakamura kami sa air ticket namin, pero yung parking ang mahal. Hindi kasi namin masyadong naplano yung parking area namin. 120 yung binayaran ni daddy. Where's your binky? From my window, sun's coming up like the day before. You're like a stone on my pillow. I don't make a sound when I shut the door. You don't have to wake up yet. We can
day in bed. I'll put the TV in the room. Hey guys, it's 8:53 p.m. and we are now finally home. Halika na dito. Naku, no. Ito naman. Gusto niyang magtusok-tusok ng key dun sa keyhole ng door. Anong sabi mo? Key door. Sabi niya, key door. Sobrang pagod na pagod kami. Inaantay ko na lang si daddy kasi tataas niya yung mga ibang gamit namin like yung box. Yung mga luggage namin ay nandito na sa taas. Ay, nakyat ko na yung malaki, tsaka yung isang carry-on, tapos sumunod siya na isang malaki. So, iakyat niya yung box, tsaka yung, ano ba? Mga ibang gamit dun sa car. Kasi sabi ko sa kanya, ay, naku daddy iakyat mo lahat din kahit pagod ka, sabi ko. Kasi para ako na-trauma dun sa, di ba, last time na dumating kami from Canada, yun yung time na nanakawan kami kasi nga pagod na pagod lahat, ganyan. Tapos hindi na rin naiakyat yung bag. So, yun yung nanakawan kami sa sasakyan na pati green card niya ay nawala. But anyway, God is so good. We are safe. Wala kaming mga aberya na mga nangyari. Yung mga usual lang talaga na chine-check sa TSA, yun lang talaga. So, yeah, we are finally home. Namiss namin yung bahay namin. Nakakamiss din yung katahimikan dito. Ang ingay kasi namin dun sa Canada eh. Ang dami kasi namin. Tapos pag nag-uusap-usap kami, para kaming nagsisigawan na nag-aaway-away. Tapos tabanan naman. Pero masaya naman. Pero syempre, still home. Iba na talaga if you have your own home din. Nakakamiss din naman pala yung tahimik lang. Kaming tatlo lang. You're home? Are you hungry? Bumili na kami ng food, guys, kasi wala kaming energy. Sabi ko, may pagkain naman sa freezer, pero nag-crave kami ng something na may sabaw. So, nag-take out na si daddy ng ramen, tapos karage. So, yun lamang po. Salamat sa panonood, and thank you for supporting us. Thank you for everything. If you haven't subscribed to this channel yet, please subscribe and hit the notification bell button para lagi kayong ma-update every time that I upload the video here on this channel. And of course, if you want to be more updated na agad-agad, you can follow me on my Instagram and on my Facebook. Mas nag-upload ako doon ng halos real time. So, yun lang po. Thank you so much, everyone. I'll see you guys on our next one. Bye! Mwah. Say bye-bye na. Mwah. One more time. Blow a kiss. Mwah. Blow a kiss. Blow a kiss to mommy. And Michi. Mwah. Hug. Hug. Sabi pa niya. Feeling niya may kasalanan siya. Hug that. What? How will you say? Say, hug. Hug. Love you, anak ko. Under the sky.